Isang sutsut Nagpapaaral lang ka sa ba? akin. Ha? Nagpapaaral ka. Nagpapa? Aral. Akala ko sasabihin ko sana, paano ko sasagutin yun? I mean, we will get there. Eventually siguro. Pagmahal. Pagmahal. Pero pag wala pa, wag muna. Masyado mabilis naman eh. Di ba? Meron kaming objective. Kung pupunta kami, kailangan may resolution. May solution sa nangyari. Halimbawa, may pinatay doon, nakatawid na ba sa liwanag yung pinatay, Okay. yung mga ganyan. Okay. Parang doktor ka, gagamutin Oo, mo. parang gano'n. Diagnosis mo, prognosis. Hindi kami parang, dito minatang ako, Oo, dito ganyan, okay, ganyan. Tapos gagamit ako ng Correct. mga Ang tapos kalokohan yun. Kasi you don't May need... binatingting. Oo, may mga batingting, may mga hawak pang ganyan-ganyan. Kulang na lang, may mga pang ganyan-ganyan. Di ba? May pang gano'n-gano'n, di ba? Ay, sorry. Iba yung Oo, iba na pala. nagbabibrate. Ay, gano'n, oo nga pala. Iba pa yung gano'n, di ba? Hi everyone! Ako pa rin po si Tanya Chinita at ito ang Usapang Sobrang Sagad, Maraming Nalalantad. Ito po ang podcast narrated Tita Max. At syempre, ito na naman tayo sa inyong pinakahihintay na pagsusukli ko sa inyong pakikinig at pag-aabang ng mga new episodes natin weekly. Batiin po natin, laging nanonood at nakikinig si Wilbert, si Joseph Padon. Maraming salamat. Grabe nakasubaybay ka sa lahat ng episodes. Hello din kay Ryan De Ramos. Hello din kay Lucky John Molina. Maraming thank you. Sabi niya, pag-greet naman ng anak ko si Joey Lay Molina at saka mother ko si Lenny and aso ko po si Paco. O imagine, pati aso nakikinig ng Tita Max podcast. At isa pong special episode para sa ating Halloween special. Ang espesyal na nilalang sa buhay ko ang ating makakasama ngayon. Kaya humawak na kayo kung saan nyo gustong humawak. Yung ducks na hawak. Ngayong episode, makikilala po natin ang isang taong hindi basta-basta makikita sa iisang mundo lang. Ano bang ibig ko sabihin? Isa po siyang concert pianist na kayang iparamdam ang emosyon sa bawat nota. Isang lawyer accountant na sanay sa katotohanan at ebidensya. At isang spirit quester na nakakausap ang hindi nakikita. Sino nga ba siya sa likod ng musika, ng batas at ng misteryo? Let's uncover the story of the one and only Nick Nangit. Thank you so much. Thank you! Grabe. I'm so naman. happy na you said yes Thank to you. me. Oo. I will not say no. Basta si Tita Max pa naman. Matagal ng friendship ko yan. Totoo. Oo. Pero tuwing nagkikita tayo lagi, lalaki yung pinag-uusapan natin. Oo Hindi naman. Kasi naman, ewan ko kung bakit naman kasi yung ganyang class. Hindi, sabi ko nga, ganun mo kasi. Itaas mo. Ayan na nga. Ayan, lumalaki. Ang puti-puti kasi niyan eh. Oo nga. Masyado kasi makikita lang yung pinkish. Yes. Sana all. Oo, pink yan? Oh my God, throughout. Yeah. Ay, hindi naman. Iba na yung iba. Oo, very private. Para doon sa isang nakilala ko kanina. Pero alam nyo, kanina, ang suot niyan, meron siyang green inside. Oo. Pero na-feel niya yung competition between us eh. So, yung kanyang warning device, sinubad niya. Yes. Oo. Para i-show. Correct. Itupin mo, ma. Dapat pala minake-upan natin. Oo nga, dapat gano'n. Hindi ba, okay na yan? Okay Carry lang. na yan. Sobrang hot mo. Ay, gano'n? Oo. Hot like what? Ma, parang feeling ko Gusto mga ko 30. yummy and good. Oo. Napaka-hot mo and yummy. Aha. 30-ish ka. 30. Aha. Yes. Mahirap, alam mo nga bakit? Kasi syempre kung target natin yung mga bagets, kailangan medyo tayo. So sa bagets ka mahilig? Hindi sa older? Wala akong pinipili. Any. Basta't nota. Taklado. Alam mo, wala na akong mukha iyaharap nito. Tangin mo. Di ba mga nota? Basta gano'n na? Yeah. Gano'n na Basta to? depende sa paghawak. Oo. Di ba sabi mo sa akin, ilakad mo naman ako kay Uncle. Oo nga. Oh my gosh. Bet mo si Uncle? Medyo. Even before eh. Ganun yung mga bet mo? Oo, kasi medyo ducks yun eh.
Kaya lang, syempre, taken na di ba? Oo, hindi kahit naman ako Dax, seloso. kailangan mag-giveaway tayo, di ba, sa mga giveaway na sister lang. natin. Basta sharing is caring. Correct, oo. Pero super bet mo, di ba? Tsaka masculine si Uncle. Ay, oo. Para bang yung naaamoy mo Oo, yung masculine. parang gaganong ka na lang, tapos bahala ka na lang, starfish di ba? ka na lang. Oo, starfish na talaga. Yung talagang 5, hanggang yung ulo mo, yun yung dulo ng star. Ganun ka lang, wala ka gagawin. Ganyan. Alam mo, promise, nung nalaman ka na lawyer accountant ka, iba. Nagbago yung isip mo. Oo, hindi, parang sabi ko, napaka-versatile naman na tao na to. Kaya niyang kumanal, kaya niyang sumabay sa mga... Oo, pero may mga kliyente ka. Meron. Kahapon nga lang, meron akong kausap na, Diyos ko, na-discuss kami, narinig nga ng PA ko. First time niya narinig ako. Seryoso? Seryoso. Kasi pinag-usapan namin yung ifa-file ko na case. Oh my God! So, paano ka? Hindi ko ma-imagine paano seryoso. Ibang-iba. Hindi ako ganito. Diyos ko, kung disisipan ako palabas ng judge. Paano ngayon? Papalabasin ako. Baka madisibar ako sa ginagawa kong to. No? Siyempre, iba. Iba pagka sa korte. Iba yan. Wala naman tayo sa korte, di ba? Nandito sa Tita Max. Tita Max. Iba naman ang Tita Max, di ba? Siyempre, kailangan may ganun, di ba? At may ganun ba? Diba? Gusto ko mamaya, nag-ano muna ako, nag-warm up muna. Mamaya makikita yung kakaibang ano. Dito na sa Tita Max, parang naku-curious ako paano ka as a lawyer and accountant. Ay, iba. Grabe. Seryoso. Parang hindi ko kaya. Di makabasag pinggan. Oo. Pero pagka... Yaman mo na. Grabe, ang dami mo side hustle. Oo, dami. Pero ano yung top priority mo doon na career? Spirit Questor? I-top 3 mo yun. I-top 3 natin, ang pinakagusto ko, yung musika. Gusto ko talaga yan, maliit pa ako. Tuwing kailan ka ba? Meron ka bang regular akala ko tanong mo kung tuwing hindi pa ako dinadatnan eh. Tagal ko na hinihintay eh. Iba na yung ganto na yung paglabas. Ay, gano'n. Parang sakit. Mag-migraine ka. Yun na talagang gusto ko. Kaya lang kasi, syempre, alam mo naman ang musika sa Pilipinas, lalo kung pianista ka, hindi masyadong, parang walang masyadong, kasi pop tayo eh. Yung classical, hindi masyado, di ba? Pero talagang hindi yan maalis sa buhay ko. So may weekly ka ba na? Hindi. I just, para alam lang iba, I just hold concerts when I feel it. Di ba, bongga, no? Pag gusto ko lang. So, ano yung, ikaw nagpo-produce, pera mo? No. Kasi na-invite ako like sa Paco Park Presents, Concert at the Park, yung mga ganyan. I only held one nung nakapasa ako ng bar sa CCP. Kasi as celebration, parang celebration, ganyan. na parang, imbis na i-celebrate na ako kung kani-kanino, iba-ibang grupo, isahan na lang lahat kayo, sama-sama, CCP. May pasara. Kaya pala nagsara yung CCP dahil sa'yo. Yes. Pinaikot ako sa Roas Boulevard. Kasi nga, ikaw pala yun. Ako nagpasara actually. Correct. Yun ang nangyari noon. Grabe. Yun ang talagang gusto ko. Bata ka pa nota-nota ka na? Oo naman. Mahilig ako sa nota talaga. Hindi ko na alam kung saan pupatay mo sa okay lang. Basta dito sa Tita Max. Pero ano yan? Ano ba to? Inborn o nasa nasa blood? Nasa blood ko. Namin talaga. Kasi yung bintana, alam naman ako, bintana. Yung bintana kasi ng kwarto namin noon, tapat nung nakikita ko yung piano ng kapitbahay namin. Okay. Oo. Matandang Espanyol. Binubuksan niya talaga yung pintuan, tapos magtutugtog siya. Old talaga yung sinauna. Nagtutugtog siya. Mesmerize ako. As in, nakatitig talaga ako ganyan. Sabi ko, ang galing-galing. Noong pa lang, talagang gustong-gusto ko na. Tapos ang bahay naman namin, punong-puno ng musika. Parents ko mahilig sa music, lahat ganyan. Pero wala kaming piano. Talagang gustong-gusto ko ng piano. Ngayon, sabi ng daddy, nung elementary, sabi ko niya, parang sana pabili tayo ng piano. Sabi ko sa sister ko. Sabi ng daddy ko. Mayaman kayo? Hindi. Okay. Diyos ko, nagkakayod lang kami ng nagbibenta kami sa mga isaw, ganyan, charot. Tapos sabi ng tatay ko. May isaw na nun. Sabi ng tatay ko sa akin, hindi, ang piano pang babae lang. Sabi ganon. Sabi ko sa sister ko, sabi mo, ikaw hihingi. Ganyan. Budol ka na, bata ka pa lang. Oo, tapos yung sister ko nagsabi, ay, binilhan kami. Pero yung second, magsasara na kasi yung hindi siya second hand, yung kailangan i-dispose na nila. Garage. Oo, hindi rin kasi bago siya. Basta binibenta. Oo, binibenta ng mismo, ng store. Isa music store. Kaya kami nagkaroon ng piano. And then, nung dumating yun, talagang, Sariling aral ko kumuha ka tutor? Hindi,
tinry kaming pag-aralin ng parents namin. Kaya lang, ang mahal kasi ng pagbabayad sa piano teacher. Okay, so sabi ng mami ko, sister ko na lang daw muna, bago ako tingin-tingin na lang. Ako talagang mahilig. Ang sister ko hindi kasi ginamit ko lang naman siya pambudol, di ba? O di ako nang ganyan, tugtog-tugtog, ganyan. May mga libro kasi na available na yung pang beginners, di ba? Na may picture ng kamay. So yun ang ako lang nagsarili. Oo. Talagang ako lang. And then, nung nag-college na ako, ayan na. Sabi kasi ng mother ko, magloloka ha, mag-take up ka ng loko. Sinangako ko sa lolo ko. Mamamatay na yung lolo ko. Oo, sabi niya sa akin, mag-law daw ako. Wala akong choice, di ba? Kailangan namang araw-arawin niya akong bibisitahin, di ba? O di sabi ko, sige, go. Di ba? Mag-aaral ako ng law. Pero, sinabi ko sa mom ko, okay, mag-aaral ako ng law, pero kailangan sabay ng music. Yun. So, nagbigay ka rin ng kondisyon. Oo, nagbigay ako. Walang choice ang mother ko. Susundin ko kayo, pero kailangan mag-music ako. So, sinabay ko yun. Nag-aral ako ng law, nag-aral din ako ng music. Formal na. Sobrang talino mo para pagsabayin mo ang music. Ay, ganun ba ang yun? classical pa, ang piano. Oo, classical talaga. Oo. So, inaaral ko yun, yung pareho. Talino Pinagsabay ko yan. Hindi, akala ko, sasabihin mo sana, maganda ka lang eh. Pero, sinabi mo ay, ganun. Hindi, okay maniwala. Love ko lang talaga. Pinagsabay ko yung dalawa. Pero bago kasi mag-law sa Pilipinas, dapat tapos ka na ng first degree, which is accountancy. Kaya, upang matalino na naman, diba? Grabe ka. Lahi niyo matalino? Hindi. Parang, hindi ko alam. Humble ka lang, ma. Parang hindi hindi ko alam. Hindi ko masagot yung ganyan, ano. Pero, ang dream ko naman, hindi talaga yun. Jowa, di ba? Oo, true. Gusto ko, di ba? Hindi mo pinagsabay? Kaya yun. Wala, na-intimidate ang mga otoko eh. Parang feel nila, parang mahirap. Parang masyadong high daw ang standards. Hindi alam, madali akong kunin eh. Isang sutsut lang sa akin. Ha? Nagpapaaral ka? Aral? Aral. Akala ko sasabihin ko sana, paano ko sasagutin yun? I mean, we will get there. Eventually siguro. Pagmahal. Pagmahal. Pero pag wala pa, wag muna. Masyado mabilis naman eh. Di ba? Diba? Yung Spirit Quester sa MM, saan pumunta? Yan? Okay. Kasi, nung elementary ako, yung kinikwento ko sa kanina, sabi ko ganyan. Nung elementary ako, may dalawa akong kaklase na pinagtripan ako. As in, ang ginawa nitong dalawa kong kaklaseng ito, inikot-ikot ako, tapos sumubsob ako, so nasugatan ako. Actually, nasugatan ako dito, pati dito yata, ganyan. Sa galit ko, umuwi ako ng bahay. Pagkatapos, nag-cut ako ng itsura ng tao sa papel. Oh my God. Nag-drawing ako. Tapos sinulat ko yung pangalan nila. Tapos naalala ko ngayon naalala ko kung paano ginawa ko. Tapos may karayom ako, tinusok-tusok ko ganyan. Tapos may mga inalo-halo pa ako kung ano mga nakita ko sa kusina. Tapos binitin ko sila ng sinulid sa shrub na nasa garden namin. So gano'n. And then after that, may sinasabi daw ako. Tapos saka ko binaon siya sa lupa. Okay. Nagkwento sa akin yung sister ko kasi nanonood siya, nagulat siya. And I did it, I think, alas 5 yata o alas 6 na ng magkagabi na. Nagulat siya kasi hindi niya maintindihan yung sinasabi ko. So, binaon ko lang sa lupa. Pero ano yung sinasabi mo? Hindi ko rin maalala. Hindi mo rin maalala. Kasi kinuwento niya sa akin yun. And then, the following day, nag-absent na sa class yung dalawa kong kaklase. Na-hospital daw yung dalawa. So, nagulat ako. Sabi ko, syempre nung bata ka, wala kang alam kung ano nangyari. Diba? Basta yun ang chika. Years later, nito na lang 2000 something, okay. Na-invite ako ng isang friend ko na pumunta ng isang event ng tarot reading workshop. Tapos ako naman, sabi ko, sige, gagawa kong ganyan. Pero phone lang yan. Alam mo naman yung phone nung araw, hindi pa yung nakikita mo yung mukha, di ba? Text lang. Biglang sabi niya sa akin, nung bata ka nangulam ka, no? Sinabi sa akin. Wala akong sinasabihan noon. So, sabi ko, paano nalaman ito? Kasi nga, isa rin siyang spirit questor. Ini-invite ako to attend the workshop nila. Nagpunta ako, wala naman akong dalang tarot cards kasi malay ko ba kung anong dadalhin, di ba? And Sir Tony, the late Sir Tony Perez was there. Late ako, dumati. Sa likod ako. Tapos bigla sabi niya, you at the back. Sabi niya ganyan, come forward. Your cards will be read. Ginanon ako. Ako naman tingin sa kanan ko, ako ba yun? Okay, go. Punta ko sa harap. Medyo syunga-syunga pa ako, no? Binasahan ako dalawang spirit questers doon. Binasahan ako ng cards. Gulat ako.
And then, hindi nagpakita yung friend ko, umalis siya kasi na-overwhelmed daw siya sa aura ko. So, and that started it. Kasi na-invite na rin ako for every Saturday mag-attend na for workshops or kung gusto ko matuto. And then saka kami nagpupunta ng mga bahay-bahay kung merong nagpapatawag sa amin para ma-develop o yung training. Doon nagsimula yun, yung Spirit Questors. But let me just emphasize, hindi lahat ay Spirit Questors. Kasi may ginagamit na yan ngayon ng kung sino-sino eh. Business. Oo, pero no. Kasi iilan lang kami dito. It's a word na ni-register ni Sir Tony sa SEC. Registered yan. Oh my God. So professional kayo yes, talaga. Yes, it is. At saka parang elite. Kasi sinasala kami. Nung time ko, yung batch namin, parang 200 plus yata ang mga na-invite. Pero 10 na lang yata kami natira. Kasi sa workshops namin, sasalain ka. Halimbawa, sabi ni Sir Tony, okay, look at me. Sasabihin niya ganyan. Tell me what's the color of my aura. Okay? Tapos may mga kung ano susulat, ganyan-ganyan, red, yellow, ganyan-ganyan. Tapos after that, sasabihin niya, it's ganito yung kulay niya. Lahat ng mga mali, labas na kayo, out na kayo. So, yun yung mga test kung pasok ka? Yes. Hanggang sa, dami yun. Every Saturday yun. So, ibig sabihin na kumpleto mo yun. Yes. Ang pinaka-last na ano namin, pinagdaanan, yung UEP ang tawag doon. It's an American shamanism practice. Itatali kami, kamay at saka paa, iiwan kami sa gubat, pagkatapos nakabusal pa kami, pati mata nakapiring. Bahala na kung ano mangyari sa'yo doon. Kumbaga, although may nagbabantay malayo, doon namin mararamdaman lahat ng klase ng engkanto, maligno, magpaparamdam sa amin. Kailangan ma-survive namin yun. Yun ang last na episode namin. If you pass, then considered ka Spirit Questor. Pero, kilala namin lahat kami. Ngayon kasi may mga gumagamit na Spirit Questor. Hindi sila Spirit Questor dahil hindi namin sila kilala. Oo. Kumbaga kayo yung legit. Yes, kami lang. Kami lang talaga. Iilan lang kami sa Pilipinas. Kaya naman ako naging very vocal about this kasi I used to represent itong group na ito sa mga interviews. And nung na-disband na kami. Napapanood kita. Nung na-disband na kami ni Sir Tony, yung pangalan ko naman, alam mo, kaladkarin, di ba? Oo, kaya ako yung nai-invite. Ikaw lagi yung kaladkarin sa lahat. Correct, kaya ako lagi lumalabas sa'yo. Ikaw din yung credible. Yeah, I think so. Diba? Kasi I was mentored by the two prominent, credible psychics in the Philippines. Isa si Tony Perez, the other is the late Tito Jimmy Licauco. Sila lang naman dalawa eh. Hindi mo balak, kumbaga, yung organization na yun? Ikaw yung... Hindi. Pero more on, I'm making people more aware kung ano yung talagang totoo at tama. So, parang at saka nililiwanag ko, hindi kulto to. Kasi baka isipin naman, kulto to. Hindi to kulto. Kasi ang kulto, yung head mismo is perfect. Mali-mali nga ako eh. Dahil ko kamali, ano ginagawa. So hindi to pwede maging kulto, di ba? Oo. So, yun ang ano naman doon. Pero, I just inform kagaya nito sa Tita Max, napakagandang avenue ito para mas lalong maraming matutunan ang mga tao sa talagang para malinaw totoo. sa amin. Diba? Yes, para malinaw. Kasi ang daming... At saka hindi lahat legit talaga. Oo, ang dami kaya. Yung pupunta na sabihin, dito may nakikita ko. Tapos na, hindi. Meron kaming objective. Kung pupunta kami, kailangan may resolution. May solution sa nangyari. Halimbawa, may pinatay doon, nakatawid na ba sa liwanag yung pinatay, yung mga ganyan. Okay. Parang doktor ka, gagamutin mo. Oo, parang gano'n. May diagnosis, may prognosis. Hindi kami parang, dito minamdam ako, dito ganyan. Tapos gagamit ako ng mga equipment. Kalokohan yun. Kasi you don't may binatingting. Oo, may mga batingting, may mga hawak pang ganyan-ganyan. Kulang na lang, may mga pag ganyan-ganyan. Di ba? May pag gano'n, di ba? Ay, sorry. Iba yung nagbabibrate. Gano'n, oo nga pala. Iba pa yung gano'n, di ba? Okay. So, kailangan may mga ganun silang ginagawa. Kumbaga, may ipapresent, ito yung diagnosis, ito yung prognosis ko. At saka we were trained not to use any of the gadgets. Wala kami mga gadgets. So, purely gift. Katawan mo. Yes, senses mo. Yes, senses. Nung nakita mo, anong aura ko? Ay, maganda ever since. Hindi lang dahil sa isa kang competition. Hindi, bukod sa talagang maganda si Tanya. Mas maganda ito in person pag nakita nyo. Thank you, Ma. Oo, sobra. Hindi ako sumisip sa totoo lang maganda. Sarap sugatan nga ito. Every time, di ba, noon ko pa sinasabi, pag nakikita ko ito, gusto ko talaga sugatan. Nung virgin pa ako. Oo, nung virgin pa siya. Correct. Oo. Talagang sarap sugatan. Maganda. Pero bukod pa dyan, iba yung aura mo. Pero iliwanagin natin kasi maraming gumagamit na salitang aura. Pero mali. Di ba sinasabi ka, ma-aura ka na naman. Okay, ang ganda ng aura mo.
ina-equate nila yung aura sa Pero beauty. meron ba yun like may mga pangalan ng oras? O paano ba yung... Wala. Actually, lahat tayo may mga chakras, yung Okay. tinatawag. Ito yung mga iba't ibang kulay na nasa katawan natin. So, simula yan sa puwet, okay? Yan ay kulay pula, okay? Tapos, Okay. pula dyan. Tapos yung dito sa Private anis, part, sa anis mo, Anes. orange naman yan. So, paakyat yan. Okay? Sa pinakatuktok, yan yung violet. Okay? So, dapat naka-align yan. At saka dapat lahat sila pantay-pantay lang. Yung iba na nasosobrahan or nakukulangan, ang nangyayari sa itsura nila, nagkakaroon ng parang patsi-patsi. Nawawala, so parang black. Pero hindi ibig sabihin may black yon, kundi nawawala lang. Kaya nakikita black. Bakit missing? Okay. Because halimbawa ikaw ay sobra. Kunyari sobra kang takot. Or kulang na kulang ka sa hindi ka makapagsalita, yung masyadong nare-repress yung iyong pagsasalita, nagiging itim siya. Okay. Tapos, pagka ganun, yung lahat tayo kasi may liwanag sa katawan natin eh. Meron talaga, ang nangyayari, yung liwanag mo, hindi masyadong nakikita. Okay? Pag hindi yan nakikita, yung sinasabi, kaya minsan makikita mo isang tao, sabi mo sa kanya, parang malungkot ka Malungkot yata. yung aura mo, Kaya oo. parang ayaw mong dumikit sa kanya, parang problematic, ayoko mo na, iwasan ko, di ba, ganyan. Meron naman tao na pag nakita mo, parang, ay, asaya-saya, parang gusto mo siya kausap, di ba? Kasi maganda yung aligned yung kanyang chakras, kaya yung kanyang light na umiikot sa kanya, yun yung aura. Yun Oo. nakikita mo yun? Yes, nakikita ko yung Kami mga kasi ganyan. halimbawa ako, wala akong gift eh, hindi ko Oo. nakikita yun. It's okay kasi sa totoo lang lahat tayo meron. Lahat tayo may Okay, capability na makakita ng hindi nakikita, makausap ang hindi nakikita, lahat tayo. Except that iba't ibang antas or level lang. Ang nangyayari kasi sa atin, pag bata, mas bukas tayo. Kasi pure tayo, inosente, wala tayong judgment on anything, kaya tanggap natin kahit na ano, di ba? Kaya lang ang educational system natin kasi is more on the left side ng brain, which means kailangan math yan, science, alam mo yung kailangan may logic, kailangan may explanation, cognitive. Nakakalimutan yung right side ng brain. Yung right side ng brain natin, yan yung creativity, yan yung imagination, lahat yan. Hindi balanse. Mas ina-emphasize yung left side ng brain. Di ba ang mga bata pag kami nakakausap, sabi ay nako, ano yung imaginary friend mo lang yan, kalimutan mo yan, hindi yan totoo. Tuloy, nawawala. Pero it doesn't mean forever wala yan kasi bumabalik yan. Halimbawa, kung ikaw biglang na aksidente, pwede ka magkaroon ng near-death experience. Or kapag mataas masyado ang lagnat mo, minsan may makikita ka. O yung simpleng nagtatrabaho ka, parang may biglang dumaan, pagtingin mo wala. Yung So, peripheral totoo vision. yun? Yes. Because these are indications na meron tayong capability. So, hindi ka lang pagod? Hindi. It's because kaya mo makakita. Oh my God. Kaso hinaharap na ng science. Yes. Okay. Yung ating educational system, correct. nagiging more logical tayo. Nawawala yung side na yun. Kasi hindi rich ng natin yung mental ability natin, yung spiritual world eh. Yes. Correct. And nangyari kagaya sa akin, di ba, I'm into music, yung right side ng brain ko nag-develop because of the creativity. Kaya pantay yung pareho pala. Kaya nakikita ko yung mga bagay na I thought, Pantay. yes, pantay talaga, di ba? Ganun na lang, konti gano'n. Ay, sorry, akala ko kasi kakain na, di ba? Di ba? You know, I have two hands, the left and the right. Nakakatawa. Kasi, yung ano mo kasi, profession mo, kumbaga mas nagiging credible ka kasi may science background ka, may logical background ka, matalino ka, tapos may spiritual, na balanse mo lahat. Yeah. Alam mo, Diba? isang requirement sa amin sa Spirit Questers, hindi kami pwedeng magkaroon ng emotional problems. Hindi rin pwedeng financially na may problema kami. Kailangan alisin yan. Kasi pagka ganun, you cannot help another person. Kapag ikaw mismo marami kang baggages, kailangan wala yon. So kung kunyari may sakit ka, hindi ka pwede sumama muna. Pagaling ka, hindi pwedeng dadalhin mo sa isang quest yung may condition kang gano'n. Kaya nga salang-sala kami, di ba? Kailangan balanse. Kaya among our ranks, meron kaming, hindi lang ako ang lawyer, may doctor pa kami. Yeah, may doctor kami. May mga psychologists kaming kasama. Yes. Salang-sala nga Organization din talaga. Ilan lang kami. Ma'am, may sumulat sa Sure, atin. go. Papayuhan mo. Hi, Tita Max. Okay. Ang ex ko po ay... my ex passed away abroad a few months ago. Hindi kami naghiwalay ng maayos. And until now, ang dami ko pang what ifs. Pero lately, merong mga gabi na parang andyan siya.
minsan naaamoy ko yung pabango. Or bigla kong naririnig yung favorite song namin kahit wala namang tumutugtog. Hindi ko alam kung siya ba itong nagpaparamdam o baka ako lang kasi hindi ko pa siya nale-let go. Help naman po. Love, let. Okay, si let, no? Sinabi ba niya kung patay na yung kanyang patay Sa patay abroad na? namatay. Okay. Kapag gano'n, nandyan pa. Nandyan pa. Umaaligid pa rin sa kanya. Kasi alam mo, may free will tayo. Ibig sabihin niyan, meron tayong malayang pagdedesisyon. Okay? May sarili tayong disposition sa buhay. Pag tayo ay namatay, hindi yan nawawala. Yung bang pag tayo namatay, wala na kung saan na lang tayo pupunta. Hindi. Nandyan pa rin yung free will. Yung kanyang boyfriend, ayaw pang tumawid sa liwanag. Kasi mahal niya yung girlfriend niya, kaya nagstay pa siya dito. Kaya umaaligid siya. Kaya naaamoy pa niya yan, nasisense niya. Kasi that's another indication na may nasisense din niya. Kaya open pa rin siya, open ang third eye niya. Kasi lahat tayo capable, di ba? Sa case niya, nararamdaman niya yung boyfriend niya na nasa paligid pa rin. Pagka ganon, ang magandang gagawin niya is ipagdasalan niya. Yung kanyang Anong dasal? Kahit na kung ano yung kanyang pinaniniwalaan, kaya siya ay Katoliko or dasal na tigilan na ako o anong dasal? Ay, pwede niya sabihin na mahal mo siya, mahal mo pa rin siya, na nawala na siya sa physical world. Sabihin mo sa kanya na mahirap. Hindi niya alam? Maaring hindi niya alam or maaring alam niya pero ayaw pa niya tumawid. Pwede niya sabihin kasi na okay ka na okay naman ako, kaya ko kahit na wala ka. Siguro bantayan mo na lang ako, tulungan mo na lang ako, ganyan. So kakausapin? Kausapin niya. Hindi naman sasagot yon, pero mararamdaman niya yon. Parang yung pelikulang The Ghost. Hindi ko ba napansin? Si Patrick Swayze Ghost o Demi Moore. Kasi ang ganda kasi si Demi Moore doon, nararamdaman niya nasa paligid niya pero hindi niya nakikita. Ganon din Love, na mahal siya nitong si Patrick Swayze. So, kailangan sabihin niya na okay naman siya, itong si Letlet, na okay siya para makatawid na sa liwanag yung boyfriend niya. Ngayon, kung yung boyfriend niya masisense na okay na, pwede naman niyang iwan, pwede rin hindi. Na nandun pa rin. Kasi so minsan, yung sinasabi mong free will? Yes, yun dun pumapasok yun. Maaring yung kaluluwa ng boyfriend niya ayaw pa tumawid. Ayaw pa. Yes. May tanong ako dun sa pabango. Simpleng tatanong lang. Sinasadya bang ipaamoy yun sa tao? O ikaw yung... Oo. Ano hindi. Yun ang isang perception natin sa physical world. Kasi physical tayo. Physical senses, nakakita, nakakaamoy, nakakarinig, etc. Diba? So, paano natin masisense ang multo? Kung ano yung nasisense natin, kung ano yung sa physical world, yun din ang gumagana. Nagkataon sa kanya, naaamoy niya. Hindi naman nagpapaamoy yung kaluluwa, pero naaamoy niya. Kasi, ang kadalasan na alam natin, yung nakikita. Okay, like, nakakita ka ng multo, ganyan. Kami nakita ko, multo yata, ganyan. Kasi mata lang yon. Pero may mga tao may naririnig. Halimbawa, natutulog ka, parang biglang nagbukas ang pintuan, tapos nagsara. Wala naman, sarado, di ba? Gumagana yung psychic sense of hearing. Meron din naman yung psychic sense of smell na hindi mo nga nakita siya pero naaamoy mo naman siya. Yun. Kasi pag nasa physical plane pa, kahit nakaluluwa na siya, pwede pa rin maamoy mo yung kanyang kinagagawian nung buhay pa siya. At yung paglalagay ng pabango na yun, isa yung indikasyon. Pati yung pag tumutugtog. Yes. Kahit walang tumutugtog pero... Yeah. Pati nga yung panlasa yung psychic sense of taste. Clear gustus ang tawag doon. Halimbawa, paborito niya is, sabihin natin, bagoong. O kaya paborito niya kare-kare. Ganyan. Tapos ikaw kumakain ka ng, sabihin natin, ng tapsilog. Kumakain ka. Tapos biglang, bakit parang kare-kare na lasahan ko? Wala man ako kinakain. Parang may peanuts. O parang, mani. Pangit sa... Bakit naman mani, di ba? Saging, di ba? So, may nalasahan ka nakakaiba, pero wala ka namang kinain na gano'n, di ba? That is a manifestation na gumagana yung psychic sense of taste na nalalasahan mo, yung paborito niya. So, andun siya. Yes. At saka, ang pinaka-common sa lahat sa atin, yung titinig ang balahibo, yung goosebumps, di ba? Parang, bakit parang may kakaiba dito? That's another indication, yung psychic sense of touch. Clear sensions naman ang tawag doon. Lahat ng physical... Lagi kami ganun. Lahat, lahat open sa akin. Oo, open lahat. Sana may pumasok. Sana meron. Punta na kayo, please.
Kaya Diba? yung lahat ng physical senses natin, 6 yan, ay 5 yan, may counterpart sa physical, sa psychic world. So, yung psychic sense of sight natin, yan yung clairvoyance. Kaya nga may mga tao nakakakita ng hindi pa nangyayari or nakakakita ng mga multo. Yung sa hearing naman, clear audience. Okay? Yung sa pang-amoy, yan yung clear aroma. Tapos yung panlasa, clear gustus. Tapos yung sa pakiramdam, clear sentience ang tawag doon. Okay. Kaya nga may mga tao empath na sinasabi nila, empath ako. Although napaka-abuse yung salitang yun. Kasi may ibang tao parang nararamdaman kita na may pinagdadaanan ka. That's sympathy, that's not empathy. Iba yung empathy. Yung empathy is ikaw mismo nilalagnat ka dahil yung isang kaibigan mo ay nakakaranas ng hindi maganda. Yun. So, paano natin madi-differentiate, Mama, na namimiss mo lang yung tao sa nagpaparamdam sa'yo? Okay. Alam mo, maganda yung tanong mo ha. Paano mo madi-differentiate? Kasi minsan miss mo lang eh. Tas, pag namimiss mo lang, hindi ka makakasense ng iba. Hindi gagana yung nakikita mo. Okay. Yun yung sagot. Yes. Hindi mo siya maaamoy, hindi mo siya malalasan or maririnig. May tanong ako dun sa amoy. Pwede bang imagination lang yung amoy? May mga ganon, pero dapat hindi imagination. Kasi halimbawa, napadaan ka, puro mga rosas, bigla na amoy mo rosas. Tapos, walang connection. Kasi may nakita ka. Pero yung totally, let's say, nasa kwarto ka na wala namang ganon, bigla may naamoy ka. Like kandila. Di ba minsan may tao naman, ba't parang amoy kandila? Kasi yung pala may namatay siyang kamag-anak. That is an indication. Kailangan merong kakaibang nangyari. Hindi lang yung basta na naiisip mo lang. Yes. Yun. Paano kung halimbawa, hindi gusto ni Letlet na umalis? Pwede ba yung free will na sinasabi mo, magstay na lang ako dito? Alam mo, ang ganda nung tanong mo rin yan. Kasi maraming ganyan, na namamatay ng mahal nila sa buhay. Tapos, hindi sila maka-move on, di ba? Alam mo, mahirap yan eh. Kasi, it's okay to grieve. Okay lang na malungkot ka, umiyak ka pag may namatay na mahal mo sa buhay. Okay lang yan. Pero do not dwell on it. Kasi pag nag-dwell ka dyan, yung misery mo will pull you down, yung negative energies, magiging mabigat hindi lamang sa'yo, kundi pati sa kanya. Hindi siya makatawid sa liwanag kasi hinihila mo siya pabalik. Kasi may psychic link tayo na tinatawag eh. Konektado tayo sa lahat ng taong mahal natin. Pag nakikita nyo lang yung mga sinulid na nakadikit sa atin, marami yan eh. So, hindi napuputol yon. So, hindi siya makatawid sa liwanag kasi hinihila mo siya pabalik. Nahihirapan din sila. Kasi imbis na makatawid na sila sa liwanag, pinipigilan mo sila, nandito pa sila. So, nahihirapan din sila. Yes, nahihirapan din sila. Hindi lang ikaw na nahihirapan, pati siya. So, pareho mabigat sa inyo. So, ma-sign ba na pag di mo na siya naaamoy, naririnig, na nakatawid na? Yes. Kaya nga pag kami nagsasabi... Naiiyak ako kasi naalala ko si tatay. Okay lang. Kasi ako, a few days ago, naalala ko parents ko, talagang magulgul ako. Namatay na sila. Kasi normal yon. It's human nature na napapaiyak ka. But do not dwell on it. Kumbaga, after a while, isipin mo rin na wala na sila, hindi mo sila maibabalik na, pero isipin mo yung the happiness that you experience nung buhay pa sila. Palaging ganon. Kasi normal naman sa atin, mga tao, na yung mga mahal natin sa buhay, pag sila'y wala na, talaga mamimiss talaga natin. Pero pinakamaganda, i-pray mo, ipagdasal mo sila, makatawid sa liwanag. Isipin mo yung mga masasayang alaala. And then you have your own life to live eh. Hindi pwedeng nakatali ka lang eh. May buhay ka. Oo. And the moment na may mga nagtatanong sa akin, let's say, kumusta na kasi, namatay ni si ganito, kumusta na kaya siya? Sabi ko, nagpaparamdam ba? Hindi. Di wala. Okay na siya. Nakatawid na yan sa liwanag. Huwag mo nang hanapin. Kasi pag hindi na nagparamdam, ibig sabihin, okay na siya. And they are in a better position to help us. Kasi pag may problema tayong mabigat, tumutulong sila, hindi lang natin namamalayan. Hindi na tayo aware eh. Hindi lang tayo aware. Kunyari na problema sa pera, biglang-biglang na lang may tatawag sa'yo, magpapagawa, blessing. Tapos pala, kikita ka, di ba? Bakit may ganon? Sila yung tumutulong in another way. Yun ang sinasabi ko. Kaya let them go on kasi they will still help us. Mami, tanong ako. Sure. Kasi nga, tungkol sa parents, syempre, namimiss mo. Nung namatay si tatay, ang prayer ko kay Lord, sa kay tatay din, sabi ko, kung safe ka, magpakita ka sa panaginip ko. Okay. Alam mo, ang ganda na naman ang tanong mo. Kasi, hindi siya once lang siya nagpakita sa isang taon.
Bakit kaya? Okay. Ano yung napanaginipan mo? May naiiyak ako. Okay lang. Oo, sige lang. Nagagawa siya sa bahay. Mm-mm. Tapos, nakangiti siya. Tapos yung aura niya ang ganda. Mm-mm. Sabi niya. Tapos nagagawa siya ng electrical wiring. Yung usual pinapagawa ko lagi sa kanya. Tapos sabi ko, Tay, kamusta ka na? Sabi niya, ganun. Tapos hindi ko na maalala yung entire panaginip ko. Tapos sabi ko, sana isa pa ulit. Kasi na miss ko. Alam mo, okay. Siya ay nag-manifest sa'yo to tell you okay na siya. Kaya nga, hindi siya nagsalita, gumanon lang siya. Kasi ang pagsasalita naman ng mga kaluluwa, mga kaluluwa na mahal natin sa buhay, hindi necessarily yung language natin. You sense it by feeling, yung emotions. Kaya, or symbols, yung sign niya na nag-thumbs up siya sa'yo na okay na, nakangiti, and then after that, wala na. Ibig sabihin, nakatawid na siya sa liwanag. So, syempre, nung time na yun, di ba, alam mo ko ba nagpaparamdam sila kapag tayo ay nananaginip? Kasi, yun ang pinakamagandang panahon na hindi tayo magre-resist. Kasi pag gising tayo, tas may makita tayong multo, di ba, natatakot tayo, di ba? Pero kapag tayo nananaginip, di tayo nagre-react, di ba? Parang okay lang, nandyan sila. Down ang resistance natin. Yun ang pinakamagandang nagpaparamdam sila sa atin. Nung nagparamdam sa'yo, sinasabi niyang okay ka na. Okay na siya. And then that's it. Tapos hindi na naulit. Ibig sabihin nakatawid na siya sa liwanag. I-share ko rin sa'yo kasi yung sa akin naman, I went through I did not realize it, depression na pala yun. Nung namatay ang mother ko, it's difficult when death strikes home. Kasi I talk about death to a lot of people, deaths of other people, but not death of my own mother. So in fact, hindi nga ako umiiyak nung time na namatay siya eh. And then, hindi ko na-realize, hindi na pala ako kumakain, hindi na ako umiinom. Parang wala akong gana, gano'n. And then one afternoon, biglang, inaantok lang ako, natulog ako, napanaginipan ko siya. In my dream, tumawag siya sa akin sa phone. Tapos sabi niya, kumusta ka na, ganyan. Nakausap ko sa ko, blah, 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 blah. Tapos sabi ko, teka, di ba patay ka na? Tapos biglang may ibang boses na sumagot, hello, ganyan. Sabi ko, hello, sino ka? Nasaan ang mami ko? Tapos naputol na. Then nagising ako. Paggising ko, buwaba ako, tapos nagutom ako, kumain ako. And then I started eating again. So it's one way of first telling me, huwag mong pabayaan ang sarili mo, kumain ka. Kasi wala na, okay na ako. So iba naman yun sa kanya, di ba? So kanya-kanyang paraan ng pagpaparamdam sa atin. For me, sinasabi niya na, huwag mong pabayaan ang sarili mo, okay na ako. And that was the time, yun. Kaya it's okay na napapanaginipan natin. Talagang normal yan for everyone. Kung ang gusto ko lagi para makasama mo. Kasi doon mo na makakasama. Oo, kaya lang sa dreams na lang. Oo, sa dreams. Huwag natin tawagin sila na sana samahan mo ko. Kasi baka mamaya iba na yung napakita sa'yo. Talaga? Oo, pwede. Kasi, so wag yun. Yes, kasi pwedeng mag-attract ka ng negative entities. Pwede magparandam sa'yo. So pwede sila magpanggap? Yes, the demons now may come in. Hindi no, asyumera naman tong demons. Oo nga, hindi diba? ikaw yun. Alam mo, in fact, Pilingero pala correct. ko. Alam mo, tama yung sinabi mo. Kasi sila sabi nga ng bakit itong mga demons, Jibilikaw ko wrote it one time. Sinabi niya, masyadong overrated ang mga demonyo. Masyado nyo silang, sa lahat na lang, demonyo. Masyado silang sikat na sikat. Wala naman silang kinalaman dyan. Wag, di ba? So, baka pasukin pa yung buhay mo ng demon. So don't call them. Pray for them. Ganun lang. And then, okay lang pag maiyak. Thank you. Nagbigay sa akin yun ng peace kahit na paano. So yun no, usapang ex. Ano ba yan? Saan ba tayo babalik? Marami kang ex. Charot! Ay, wish ko lang. Wag ako. Dito sa recording studio, may nararamdaman ka. Oo, lalo na ngayon. Oh my God! Yes, lalo na ngayon. Kasi alam mo, pag pinag-uusapan sila, alam nila na, ay, pinag-uusapan kami. Napaka-asyumero.
Pangalawa, iba kasi ang aura ng Nasaan? iba yung aura ng isang sensitive like me or a psychic compared sa isang ordinary person. Yung ordinary person, okay lang, may aura ka nga, may chakra. Pero kami kasi, like in my case, pag lumalapit yung multo or yung gusto naman yon, lalo kong kumikinang. Alam niya na sense ko siya. Kahit sabi ko, ay wala akong alam, di kita na sense. Hindi, kasi hindi nagsisinungaling yung ilaw mo. Lumiliwanag lalo. So alam ng kaluluwa na nasisense mo siya. So yes, meron. Lalo na sa banda dyan. Mama naman! Nakapaligid sila kasi Paligid ngayon. lang sila. Ngayon, nakaikot sila. Are there souls or... Halo-halo. So, maraming kaluluwa. Mga curious lang sila. Kasi pag pinag-uusapan sila, Mama talagang Troika. nandito sila. Oo. Ay, tatlo Hindi. sila nandyan. Sa booth. Sa kanina? Doon sa booth na, Oh, yeah. Oo. Lalo na kiniko. Oh, talaga? Yes. Oo. Nandyan sila. Ayoko. Pero hindi sila nananakit. Kasi alam mo, nakakatawa sa mga pelikula natin. Pag pinapakita mong multo, lagi na lang, Oo, creepy. o kaya sasaktan ka. Ano itsura nila? Alam mo, ang itsura nila, kung paano sila namatay, ganun din. Okay. Oo. Pangalawa, kapag sila ay, alam na nilang patay na sila, pero ayaw nilang tumuwid sa liwanag, maaring okay na yung itsura nila, pero ayaw lang nilang tumuwid sa liwanag. Ba't Okay? sila andito ngayon? Maraming dahilan eh. Kasi pwedeng, you mean today, or nandito sila, no? Yung mga nasa likod ko. Oo, kasi alam nila kasi pinag-uusapan natin sila. At, Pogi ba? Oo. Charot. Hindi. Bigay ko na lang sa'yo. Pass. Pero pagka merong pogi, sa akin, syempre, no? Pwede pala yun. share ko naman sa'yo. Gusto mo? Sige. Pabisitahin ko rin Sharing. sa'yo. Gusto mo? Oh, yeah. Pag matutulog, gusto mo? Tatabihan ka rin. Yun nga, nandito sila kasi alam nyo, hoping sila na masasagot yung ibang tanong nila. Nakikinig din. Oh, yes. Kasi parang, baka nga gusto nila halimbawa, no, namatay siya na hindi niya alam kung yung kanyang anak ay makakapagtapos ng pag-aaral. Okay? Naiwan niya. So, magtatanong ngayon siya, parang, kumusta na yung anak ko? Ganyan, ganyan, ganyan. Syempre, kung i-entertain mo lahat sila, paramihan ng parami, wala na. May tanong ako, mapapagod ka. hindi ba sila, omnipresent? Ba't di nila maalam sa bahay nila? Alam mo, yun ang nakakapagtaka rin eh. Kasi hindi ko rin masasagot dahil tayo naman ay buhay pa, di ba? Pero alam mo, they can be anywhere, everywhere eh. So, pwede silang, kaya lang ang problem, hindi sila, yung time, hindi kapareho ng time natin. Okay. So, pwede Got kunyari, it. Yep. panahon pa siya ng Kastila na namatay, tapos hanggang ngayon, nandito pa rin siya. Okay? Pero hindi niya alam bakit iba na yung itsura. So, Yes. gets. Iba yung timeline nila kasi. Iba, Hindi oo. sila ngayon. Yes. Ngayon baka may magtanong, sabi ka, hindi ba sila napapagod? Ilang libong taon na nang wala Oo. sila. Hindi ganon. Kasi ang concept nila ng time, iba sa time natin. Gets. Pwede kasing sa kanila, ngayon pa lang yan, seconds lang, pero sa atin, thousands of Gets. years na. Okay, kasi nga, Oo. psychic world. Yes, Yun, iba. gets. Oo. Doon sa likod ni Jerome. Oh, yeah. Okay. Akala ko nga may taong na sisikat. Oo, kasi gumagal. Oh my Oo, God. akala ko kasi talaga yung may tao sa likod na So, babae. pag ganyan, normal na lang sa'yo. Normal. Sanay na ako. Kaya nga akala Hindi ka ko, naman inaano eh. No? hindi. Akala nga ng mga tao nananakit, hindi. I thought, when I was growing up, akala ko, normal lahat ng tao ganon. Na nakakakita. Oo, yung pala ako lang pala. Oo lang. Buti na lang sa family namin, lahat kami, pareho lang kami. Kaya it was normal in the family. Oh my God. Kasi one time, Gift ng family oo, yun. kumbaga one time kasi nung spirit questor na nga ako, di aalis ako, may iiwan yung mother ko sa bahay. Sabi ko, okay ka lang kasi paano yung mga nasa sala? Sabi ko ganyan. So sabi niya, kaya mo sila, kinakausap ko yung mga yan. Sanay na. Oo, kaya sabi ko, oh my gosh, ang mami ko pala, alam din pala. Hindi lang sinasabi sa akin. Kaya pala hindi niya ako pinipigilan. When I first appeared, when I first dito sa Kaya Labrador. sinuportahan ka Yes. lang niya. Sabi ko, tama ba, okay ba yung mga pinagsasabi ko sa radio? Sabi niya, oo naman. Siya rin pala. Siya rin pala. Kumbaga, it's in our family. Oo. Adams family po kami. Grabe, superheroes pala kayo. Thanks, mama. Mukha namang di niya ako inaano. Oo. Pero ako, may nakikita ka ba sa akin na, I don't know, kung ipo-profile mo ako, hindi mo ako kilala. Anong nakikita mo sa akin? Or, Okay. Siguro sa'yo,
kunyari hindi kita kilala. Oh, well, anyway. Yung Oo. lang mo lang, impression mo lang sa akin. Impression ko sa'yo. Hindi kasi iba yung biglang ko nakita ngayon nung tinanong mo ko. What the fuck? Oo. Kasi may tinatawag tayo na scanning eh. Isa yung part ng training namin. Gusto ko. Yun yung bang Sige. ang isang tao, minsan tinitingnan ko Kaya lang, ko nakikita ko kaagad yung pinagdadaanan niya or yung itsura ng bahay niya, biglaan sa akin. O parang napanood ako na, hindi ko alam kung saan ko napanood, ganon. So, basta ang nakita ko sa'yo, isang room na parang white, or basta light ang color, tapos may mga vertical lines. Hindi ko alam kung saan yun. Basta may mga vertical lines. May window na parang may steel. Tapos may green ako nakikita. Green na color. Basta it's a room na basta may mga vertical na white lines. Medyo maliit yung room. Saan ba yun? Familiar? Familiar. Okay, o yun. Bigla ko lang nakita. Oh my God. Yun yung sinasabing impression, na tinanong mo ko impression. Pero, kunyari, personality naman. When I first, kunyari, hindi kita kilala, siguro yung isipin ko, itong may longing for somebody to be more stable. Kasi parang, you can do so much, you can do so many things, kaya lang, naghahanap ka ng meaning na para saan? Kaya ko, pero para saan? May longing ako for somebody. Yun ang ano naman sa akin. Wow. Is that applicable? Yep. Ayun. Yep. Yun. It resonates sa akin. Yeah. Yun. That's true. That's for a fact. Oo. Siguro yung sino sa dito ang gusto mong ano, kasi baka sabihin nila since kilala kita, di ba? Sino magturo ka kung sino sa kanila na i-scan ko. Hindi, okay lang. Okay lang, pero grabe. Itong naka-pink. Oo, si Troy. Ang dami ako nakikitang mga halaman. Hindi ko alam kung ano yung mga halaman na nakikita ko. Basta may mga leaves. Puro leaves. Garden type. Tapos, basta may garden eh. Tapos may mga leaves. Na malalaki yung mga leaves eh. Tapos may rocks. Peaceful yung place na parang gustong puntahan. Hindi ko alam. Does it resonate? Ha? Yes daw. Yes? Okay. So yun, yung mga ganon. Oo. Kaya nga minsan ang pastime. Nakakaingit din yung gift na ganyan. Oh yeah, pero it also is a burden eh. Kasi halimbawa may isang tao may pinagdadaan ng problema, yung problema niya nafe-feel ko eh. Syempre, na-absorb diba? yun. Na-absorb Paano ko yun. Pinapagpag? Okay, maganda yung tanong yan. Kasi it can happen to anyone eh, na hindi nila alam may gift din pa sa sila na ganyan. Una, maligo ka ng may asin. Totoo. Oo, yung salt bath. So ginagawa yan maski sa medicine sa mga hospital. Pag may sakit, pinupunasan nila ng tuwalya na merong asin. Okay? Because salt is a universal cleansing agent. So, ang ginagawa ko, o pwede nyo rin gawin, kapag kayo ay maliligo, di tapos na, wala na yung sabon, di ba? Nagbanlaw na kayo. Then, pwede sa tabo or sa timba, maglagay kayo ng ordinary salt, yung binili sa palengke lang, yung rock salt. Wag yung iodized. Basta rock salt. Tapos, turn clockwise kung paano umikot yung orasan. Tunawin nyo. And then, ibuhos nyo from head to foot. Mawawash out na yung yes, para kalmado ka at hindi na magpaparamdam sa'yo. Ikaw ginagawa mo lagi. Yes, always. Okay, kung syala-syala kayo pwedeng himalayan. Oo, sobra. Kasi, kunyari, dumaan lang ako sa isang lugar, lahat ng mga naiisip mo na mabigat for me. So, para maalis yon, I have to cleanse myself. Thank you for doing that for us na may mga baggage sa... Oh yeah. Siguro yun ang mission ko in life siguro. Correct. To help people. Siyempre bukod sa... Ay, oo naman. Pero alam mo na ha. So, eto na nga transition sa... Kikita pa ba? Sana nakikita pa rin. Pagiging psychic mo, papunta sa top 5. So, meron akong 5 questions na tough. Sagutin mo lang. Okay. Top or bottom? Ganun. Ay, ganun. Bottom. Mas feel eh. True. Masarap. Diba? Yata. Okay, next. Anong dapat unahin? Label o bembang? Nakakatawa talaga yung transition natin ng spiritual. Nakakatawa. Bembang o label? Anong inuuna? Anong inuuna? Sex o label?
Label. Oo. I love it. Oo. Kasi baka sabihin nila, sobra akong haliparo. Gusto ko natatawa si ate. Past life ko yun kasi pokpok ako. Oo. Totoo naman, several Tuloy. past lives. Oo. Kasi unang sinabi sa akin ng Spirit Questers yun. Ano? Sinabi nila sa akin, I was sa Mediterranean, gypsy. Biglang nakita ko sarili ko. Sabi ko, oo nga, kasi I've always been yung into the Middle East. Oo. Pero pokpok ang role ko. Kaya iniyakan ko ng ilang beses yung pelikulang, yung Hunchback of Notre Dame, yung si Esmeralda. Buhay ko pala yun. Yung pala ikaw sa past Ako pala life. yun. Sobrang ganda rin. Like you. Mas maganda ka. Pero pokpok naman ako. Not Okay like lang you. So, inuuna label. Yes, label sa dapat. relationship. Pero minauna ka ng bembang muna. Ay, wali. Ay, winner! Love it. Number 3, sinong babalikan mo sa dalawa? Ex na pogi o ex na dax? Ang hirap. Kung sakali Oo. Mamili ka lang isa lang. Kailangan talaga pabili. Ex na yun? Okay lang. Sige. Halimbawa, may babalik. Halimbawa lang naman. May babalik. Ex na pogi o ex na dax? Doon ako sa ex na dax. Ako din. Oo. Kasi ex na pogi, iiwanan na naman ako, di ba? Doon ako sa dax. Oo. Di ba? At least, susulitin ko muna, di ba? Napapagawa ko na lang yung face. Oo, pagpagawa na lang. At sa takpan ng dyaryo, di ba? Pikit-pikit na. Oo, pag nawala naman yan, makikita ko pa rin naman yan, di ba? Hindi makakaligtas bubultuhin din naman ako Correct. Nagawan ka ng masama ng friend mo. Ay, nasagot mo na to actually. Okay. Nagawan ka ng friend mo ng masama. Gagantihan mo ba siya with a spell? No. Why? Kasi a true witch will not do harm. Kasi may balik yan I will just pray for justice. So kayo, Not vengeance. naniniwala pa rin kayo sa Karma. karma. Yes. Sa natural Laging may karma. babalik. Lagi yan. Always. It has been written in many sacred writings. Even the Bible says it. Even the Hindus and the Muslims. It all. Kaya don't seek vengeance Kasi pag nagsik ka ng vengeance, nakadikit sa'yo yung baggage. So, yung psychic link mo doon sa taong gumawa sa'yo ng hindi maganda, nandun pa rin. In the next lifetime, ayan na naman. Dadalhin mo na naman yan. Gusto mo nga makawala na sa kanya Huwag mo siya gawa na masama. Mapuputol yung psychic link mo. Siya na lang yung sasagot ng kanyang kung ano yung ginawa niya. Kaya nga lagi sinasabi rin ng mami ko sa akin. Kaya nga sabi ko, mangkukulam din ng nanay ko Sinasabi niya sa akin, hayaan mo siya. Ampunin nyo na lang ako. Oo. Sabi niya sa akin, hinahayaan ko yung mga yan kasi sila magdadala niyan. Yan lang yung sinasabi. Sila magdadala niyan. Which is pero ma'am, universal minsan truth. ba natutukso ka? Di ba sinaktan ka ng lalaki? Alam mo, yes. Pero nung ginawa ko yun nung elementary ako, I did not repeat that. Hindi ko na siya ginawa, Not because alam ko na bawal gawin o hindi tamang gawin. It's just na parang ayoko lang. Kasi parang siguro na-drain ako or what, ganyan. And then years later, nung sinabi nga sa akin nung sa spirit question na nangulam ka nung bata ka, di ba? Nalaman. Doon ko na-realize. And then through the trainings na, mahirap pa rin kasi may balik sa akin. Buti na lang hindi ko ginagawa. Kaya pero meron. Yes. Meron. Pero parang forbidden siya na gawin sa inyo. Yes. Pero kaya nyo. Kaya. Dali Shit. sa akin. Dali-daling gawin. Merong isa pala na friend ko, na close friend ko, na umaaligid sa kanyang asawa na babaeng malambitious. Sabi niya sa akin, inis na inis siya. Gusto niyang mawala yung girl. Sabi ko sa kanya, okay, I will help you, but pray for me every day. Or at least include me in your prayers. Ang ginawa ko is not nasaktan yung babae or mamatay. Hindi. Sabi ko, wag siraan yung family. So, ang nangyari dito sa girl neto, kasi galing sa abroad, pumunta sa Pilipinas, biglang naka-receive siya ng email na pinababalik na siya ng abroad. Di mawawala siya dito sa Pilipinas, di naman makakasunod yung lalaki na save yung family. So, hindi ako gumante. Gumawa lang ng paraan para mapalayo yung babae sa kanya. And that saved the family. Yeah. And they're now living happily together. Hindi na rin nag-communicate yung girl sa kanya. Pero sabi ko, may balik yun sa akin pa rin Even if I do good, may balik pa rin. So sabi ko, one way is prayers. Another is I continue to do good. Ang ganda. Okay. Last, kung may kakayahan kang ibalik ang isang tao sa mundo, sino yun? Mother ko.
Iba ang connection natin sa nanay eh. Iba. Dala-dala nila tayo ng 9 months, di ba? Yung umbilical cord. Ako ngayon na maiiyak. It's my mom. Miss mo na. Yeah, always naman. Yung bang slightest na makita kong ibang tao, matatanda, alala ko siya. Not because gusto siya bumalik, but because, syempre, lumalaki ka, hindi ka naman perfect, di ba? May mga ginawa ka rin na hindi maganda na gusto mo sabihin sa kanya, sorry. Pero wala na. At saka lagi ko sinasabi, I never said na my mom is the best mom in the world. No, no. Lahat tayo, lahat ng moms natin, the best in the world. Ang lagi kong sinasabi, she's the only mother na pwedeng tanggapin ako. See, I told you. Love you. Love you so much. Ako din eh, kung pay power ako, tatay. Sabi ko sa'yo, it's normal to cry sa pag may mahal ka na gusto mo. Pero, don't dwell on it. After this, masaya na naman ulit ako. Normal lang yan. So, kapag kayo napapaiyak na alala nyo, okay lang yan, ilabas nyo lang. Mahal kasi natin. Alam din naman nila yun eh. There was a time na sabi ko, naku, paano ito may problem ako, ganyan. So, umiyak lang ako. Biglang na-solve. And nanay helped you? Yes, I know she did. Both of them. Kasi after that, my father passed away rin. We miss them. Yeah, we always miss people we love. Nakakatuwa na nakikita ko yung iyong side na yan. Yeah. Pagmamahal sa parents. And makarelate tayo pareho. Thank you. Kaya yung mga tao na sinasabi nila ngayon, lalo na sa Western world, na pagdating ng certain age, iwanan na nila mga parents nila. Hindi magandang karma yan sa inyo. Yung balik. Never forget your parents. While they're still alive, paramdam nyo yung love nyo sa kanila. Kasi kadalasan, iniiwan na nila sa comfort the age, di ba? No. Alagaan nyo sila pa. Paramdam nyo yung pagmamahal nyo. Kasi you will really miss them pag wala na sila. Totoo. No matter what you do, papasok sila sa isipan nyo, wala na sila. Na. Hanggang doon na lang. Hanggang doon na lang. Alaala na lang. Tapos iiyakan mo sila. Yun yung pain na hindi nagagamot, yung regrets. Yes. Oo. So, pero kapag minahal mo sila, pinaramdam mo, mas light eh. Yeah. Na wala kang baggage. Masaya ka. Malulungkot ka pa rin, pero mamimiss mo lang. So yun. Ako naman, I don't have any regrets. It's that I miss yung nandyan siya. Kasi halimbawa, no, if I may continue, halimbawa, pag uuwi na ako, let's say gabi, kasi because of the nature of my work, pag uuwi ako, tapos naghihintay siya. There was a time ganito. Nagulat ako kasi alas 3 o alas 4 na yata. Tapos, syempre nag-work na ako. Pag park ko ng sasakyan sa garage, nagulat ako. Sabi ko, ba't gising ka pa? And then she told me, hindi ako makatulog kasi hinihintay kita. Now, wala na naghihintay sa akin, di ba? So, nami-miss ko yung ganon. But then, looking back, a mother or a parent, hihintayin ka talaga eh. Na gusto niya safe ka. Gusto niya okay ang buhay mo, di ba? Kasi ang Pilipino, hindi tayo nagpaparamdam na salita eh. Kilos ang pinaparamdam ng magulang natin eh. Quiet lang sila pero yung kanilang paghihirap, yung pagtsatsaga nila, nandun yung pagmamahal eh. So ngayong panahon ng undas, mahalaga yung pagmamahal sa mga yumao. Diba? Yeah. I love this episode. Thanks, Mama. Hindi lang nakakatakot so pero pasok sa puso. Thank you Thank so you for much the opportunity. Sa lahat ng shinare mo. Thank you so much, diba? Napaka-versatile mo talaga. Lahat ng airs ng life kaya mo. Dahil dyan, dahil sinagot mo lahat, may gift ako for you. I-unbox mo na yan. Akala ko bubuksan. Ay, bubuksan ko nga, no? Pakita mo. Okay, sige. Go. Siyempre dito ako sa mahaba ka agad, di ba? Kurik. Ay, dalawa sila. Ay, may spare. Go. Oh, wow. Oh, thank you. I love it. I-announce ko ba? Oo. Natatry mo na ba yan? Oo. Oh, yeah. I love this. Ito yung lagi kong inaano. Siyempre, importante yung pineapple, di ba? Effective yan. Oh, yeah. Sobra daw. Marami two ways. Pwede ganyan. Depende sa hawak. Pwede kasi ganyan-ganyan. Pwede rin ganun-ganon. Diba? Oo. Thank you. I love this pineapple juice. Yay. Okay. And then another one. Oh, syempre. Wow. Dalawa. Para tigisa kayo. Tigisa, oo. Diba?
Alam niyo na ha. Ready na tayo. Oo. Correct. Kaya bago yung alam mo na, di ba? Pero nakakabango yan. Oo daw. Oo. Hindi mo pa naman. Hindi pa eh. Alam mo na, Sige. virginal, Ngayon di ba? matatry mo na. Oh yes, gusto ko na itry True. talaga. Mamaya-maya lang. Oo, tatawag na ako. Gusto ko na tatawa si Madam. Go. Pasensya na. Oo, hindi na ako gagalangin. Okay lang yan. Okay lang Wala yan. naman ako, hindi naman ako galang-galang. Yan, And then, wise. oh wow, gusto ko to. Para after, di ba? Perfect, di ba? After magpupo, Yeah, di ba? after, Oo, kailangan correct. clean, di ba? You clean up. Totoo. Huwag yung kalat-kalat ka. Dahil dadami tiyanak, di ba? Yung pala yun, di ba? Mama, thank you. Oh, thank you so for much, making Tanya. my Halloween episode special. Thank Thank you you so very much. much. I love you and mahal na I mahal ka love ng you. Love Radio. Yes, Alam mo I yan. love you. Thank you. Also, I love And you. more gigs to come, more money to come. Alam ko naman, ay babalik yan kasi napakabuti na yung puso. And of Maraming course, salamat. mapagmahal sa parents. Thank you. Thank Thank you so you. much. Thank Paano you, ka everyone. namin may invite? Saan ka namin hahanapin? Bukod sa sutsut at kindat. Correct. Yes. Meron akong yung channel din sa YT. Okay, which is Nixtradamus. Meron din yung Kabunganga, Xiaolong Bao. Medyo kakaiba yung name. Tapos meron din sa Meta, which is Nixtradamus. Meron din sa Instagram, Nixtradamus. And if you want to connect, okay, email kayo sa ariel1996mermaid@gmail.com. Ang inang. Di ba mapapamura Dinaig mo ka pa talaga? ako. Oh yes, di ba? Kasi alam mo ako, galing ako sa dagat eh. Umahon lang ako. Oo. Kaya ka pala kanina may kalis-kalis Oh ka. yes. Buti nga, permalansa Maalat-alat. permalansa talaga ako. Mama ko, thank you. Thank you Love so you. much. Sana I huwag love ka you. madala sa akin. Oo naman, Diyos ko. Thank Madali you. lang ako makontak. Oo. Thank Once you sa pokpok, so always sa pokpok. Joke. True. Relate. Perfect. Maraming po Oo. salamat sa lahat ng nanood. And thank you, Mama. Thank you so Nangit. much. Maraming Thank you, thank And you. of course, kung napanood mo na to, pakishare naman sa mga friends mo. At syempre, kita-kits po Yes. sa next episode. Ito po si Tanya Chinita at ito ang Usapang Sobrang Sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Tita Max. Thank you. Hi, thank you. Yay!